Sagudahin nga ro ti surat, ti pagkasalitaan ni Karen nga napahuluan, ti katulong ken ti driver. Idi, kalman laeng. Idi, kalman laeng, manong nemi. Kadag iti hardin, napintas nga hardin, agsipod ta, napintas ti panakaasikaso na. Gabuta, siya kakatulong manong nemi, adot ti ubrak. Puwera aglaba, agdalos, agluto, ang mga asikaso ti hardin, dejay. Irinto sa bali ti paraluto ni Nana Sima. Ay, paraluto, paralaba ko nako. Irinto, ta adamet driver manong nemi, nga mangiman maneho kini sir. Sa bali pa ti driver manong nemi, mangiman maneho met kini ma'am. Ini kadak nga naka-istambay magpalpalabas ti oras kabuto tiyak makaturog agsipud ta. Pampanunute ka malaglagip kumanong nemi di pamilyak iti probinsya. Sabagay mano nabayag meten nga iti lang biit ko na kita nagpawitak. Kat basta agsweldo ak mangipawitak ang mangipawit manong nemi. Awang pa idi ti cellphone. Idi napasamak kanyak dito mano. Idi taadag sardeng nga kotse manong nemi. Iti labastigate ag busbusina. Apa nga ta? Kada mo tulbek da. Napanag nagdardaras ng halat tulbek manong nemi saka. Napantinulbek ka na da. Ni ma'am manong nemi ken ni Rico nga driver. Inlokat ko ti gate manong nemi kit simrek ti coach. Napudot sakit ti ulo ni ma'am manong nemi kaputa ididumsagi suna. Kabaybayag ka ang lokat ti ridaw, tigit. Ma'am, yung bagata naka-istambahag dito hardin. Tanong awanak ko man ti hardin nakit. Ada ko man di kwarto. Ni sir mo, nabayagin nga si bangbat ma'am. Wala, ngayari ka man di kwit. Siya kamit. Diyak kurso natin tinaramid mo. Nakapatpataray ka. Siya kamaladag ko na ma'am nga papartakit kahit mo ti makaawin. Kaya mga nagungat ni sir, naladaw ka manin. Naladaw tamanin. Sige ma'am, siya kung di makamoy ti kotse. Dapat lang. Simbreken manong nemi ni Ma'am Olive iti oneg. Irinto ta nakamati direct pailaeng manong. Kursunada kami nito nga driver. Hindi ba ilang nga kursunada kagwapo matyo. Hoy, anat kit kita. Sumurik ka matin. Alex. Ape kang kanayon ka maladlado ka ni ma'am. Nagato papapanan na. Alangan mo't nga agawid tan ma'am kat ne rabiin ko na kuma. Gamot na siya ti driver na kat jay. Dapat salut sudah. Napintas ni mama niya. Kawan, napintas. Takbababat ni sir. Abay. Kurso natin ni sir. Karen, hanggang mahilig ni sir iti katulong. Iso nga sorry na lang. Ito lang aming ibagbakam. Ano nga bagbakam? Diba? Kursunadam ni sir. Hangis at kursunadam. Pagka nanukad at asawan. Sino nga at kursunadam? Kawan? Siya? Nagurgata. Umasunod. Uy! Alex, saan? Kursunadam na.
Amin? Oh my God, toy. Uy, di nakuyutan kasta. Alex, ala, di nakuyutan kasta ko. Itayan di kita natatayag ka palmera. Kurita, nadamit ta, kwa, permuta grass kapag yananta. Uy, saan ka gagawa kasta? Lalaki pa, awangan no, hanggang seryoso kanyak. Alang saan seryoso? Kahit mo ka dumangarot, siya kang kakatulong. Halos at pabata na lang Karen. Katulong ka. Siya driver, katulong mo't lang. So, ala, so, Alex, siya kayat. At di mo kayat. Hindi kayat dito eh. Ha? Apa yung dito eh? Hindi ito eh. Inatingaran. Sigano, di kwarto mo, ni kwarto. Ad experience man. Abay, di nakayatin mo ibagak kasaan ako na virgin. Aman. Ad experience man. Adan. Nadanubyak iti yung probinsya iti. Nubyok ko naman. Ay, nubyok. May kamano akas pagarikan. May katlo. Sa bagay na fitness ka, Karen. Oh my God, Karen. Kahit nabitiin na kita. Oh my God. Manong name agkursunada ka talaga kini Alex ng driver kinapudno na. Iso ti may isang rason no apay nga naka-standby kiti hardin da kahit ko makita iso na sakbay ng maturog. Naipatangmat din manong name Nandiyak pa lang amin simrek kahit matbat-mata kahit nadlaw na akursunada. Yung mga napag-angawan nak lang, ang mga nagsikugak kahit baybayan nak to. Kinun ko tinakim ko manong name kahit iti silid na mismo tinangipanan na kaniya. Nagalisto nga nang ikat ti arwaten na, ti pantalon na, manunemi, kat ni nakadusdusol ti brief na. Oh, niya pa na to Ryan. Rumbig na ti talamidan ta? Alakit din kita, biti na kita. Nabitin ka itay? Hindi kit mo sawot. Awanan ti ato pa yung sao. Kinuna na manunemi, kiti so pa yan, tinang ikat ti arwaten. Kaya so manunemi, ti imuna anang romansa kanina. Diyan mo't unay hindi ka napintas, manunemi, ngim no pamagi, pagsasaritaan, napimpinas ti pamagi, ngim ni ma'am, manunemi. Iso nga mas dawak no, apin ka saan nga kursunata ni Sir Kanya. Ita, nadlaw da ito nga driver, manunemi a kursunata. Ita, manunemi, kat mansundak meten nga, lalailuin nga romromansain. Wan manong nimi kas na ko nakita nga dan padas ko. Kada giti duwang imunan ng boyfriend ko manong nimi naramanandak ng padpada. Kaya pa sa sarek ko katulong dito Manila manong nimi ara-ara paap nga dapat manubyak muno manubyak dito ay dabdo da pangipeksaak iti riknak iti aren ko. Yung paglagi din ta tinutupan na ko di driver manong nimi driver ni ma'am. Kat siyempre, ada akon nga, agas asok ka nagarareng-eng kadigitilaing na iti romance. Ngayon kahit kumit manong naming ipanik na, nga ipaniknik kang kuwana, nga nalaingak met iti romance. Iso nga judok manong naming kit isun ti akin uneg, sakmeten ti rimabaw. Kaya naramit kumit manong naming ti amok, katapo ko na kanya. Hoy, Karen, naglaing ka. Oh, Karen, mo gusto ka tararamidam. Karen. Madlaw nga talaga nga at experience mo na. Oris ka. May kamanuak, met. Ano nga naskin mo sa lutsod mo may kamanuak ka? Basta may kadwa ka. May kadwa? Wait, may kadwa itagdama. Ha? Sinunubya ka? Ituloy mo si romansa. Ituloy mo, mabitinak manin. Ituloy mo. Inikat kunday tayo iti panunot ko manunimi nga duwakam gayam. Ada gayam madama sa ita, sa siyak manunimi. Ngimi paniknik ko keng Alex. Siyak ti kalalingan nga rumamansa. Uy! Karen!
Dahil ti sekretok manong nemi. Nalahingak, baka siyak lahing ti makaitured. Tinagbaitan manong nemi ti Tobols Kenjaya. Mamlatan manong. Kininikinit ko, pero glaig ka ka rin. Sino ba dan namet manong nemi kaputan nalaing met amangan manong nemi ni Alex. Nagpapas kami iti dahiti ka nagpatnag manong. Wen, noan niyat amo na, inaramid mi, noan niya mo ti amok, nga dinapay amo, inaramid mi. Si kapay lang tinangaramid kanyak ti kastoy. Nagmayat gayam. Nakaamuam. Secret. Katsakbay nga naturok kami manon nemi nalalaing ka. Ano? Nalalaing ka. Ngamte ko na. Sino nga min tagdama? Apay pagsukutan na kami. Sino nga min? Baka, di ka paturugan, hindi mo ibaga. Okay, ibaga. Ngayon duwata lang, ha? Sino? Ni Ma'am. Ni Ma'am Olive. Allah. Allah. Tagal. Binilid na ka ng ibaga. Di ibaga. Kaya't mo masawan at relasyon nyo kini Ma'am. Kahit kanahin kang nagkuy-kuyo. Sa gwapo ak man. Gugwapo ak ni Sir. Ububing ak ni Sir. Tinutumam ni Ma'am. Ora in-ino na isunak ng sika. Kaya okay lang ah. Nga to naman ti swaldok. Kanak to peti kutsek. Hana? Amo ni man ako ito kwarta na. Ano namin ti business ni Ma'am? Sa balit business ni Sir. Sa balit business ni Ma'am. Agpadpada ta ti business. Kaya lang, nagsina da. Ano ti business da? Kaya nagpadpada ta kontraktor. Hala? Kang kanayon kami ti kasino kini Ma'am. Hanggang 7 milyon ti pagtayan. Ana? So nga, bumaknangak magdadi na oras. Abay, kahit nagdakil ti itad na. Adot ornong ko ni bangko. No, maalan ng 10% makagaganan siya matin iti project na nanura kada kiti flood control. Basta lagi di maitid na digiti daw-dawatin digiti taga DPWH kada congressman kada nagtumpay mo opisyal. Hala. Nukusta kadakal di. Baka sumod lang ato di kita substandard ng proyekto iti gobyerno. Tagtagani. Kit ni Sir ngay. Kasi siya mo kontraktor mo Apay nga kasla, hanta ka kontraktor. Wan at balay da lang da ito. Sa balit ayan di kita kuwada. Equipments da. Diya pa naka-opisina da, dyan di kita empleyado da, engineer, kada project engineer, kada dumapay, di kita equipments da, di kita bulldozer, bako kada. Basta? Di ka matrumurumor kami, check na rumurumor kita mo. Ikata anak tutikot siya. Ala, naggasat ka na, Alex. Siya kumamatay, Kit sulisugan mo ni Sir, Tap na di kasakit ko, Ika na kamati. Takal, ibigayan na kamati. Dinakbat ka rin kaya? Sa bagay, nagpipitnas di babae ni Sir. Ano? Ano babae? Kagawan, Ang talaga rin, kwarta na. Iso nga nimot, Ma'am. Kasi mata, aglalaki mo. Kaya nagasatak ta kursunadan, ha? Apay ko namita ka, nabitin ka. Nabitin ka. Nabitin na. Hanggang nga na simrek nag-check-in. So nga napudot ti ulo na ta. Pinapaspasak. Masurulak na rin ta. Ito maminsanan. Kunana. Arabiin. Kaya't mo, yung jeto harding mo. Ay, kasan. Umay ka doon sa lad ko. Kasi doon makatlo nila kay ko.
Sikat umayngot silad ko. Siyay, tinapasamak, iso na bitinak, imbag tanda ka. Hala, siya akong dinangin pagsaam ti aram mo, gani ma'am. Tagtagari. Ikang katkwartam. Kakaiso na nga pinapatanak manita ni ma'am. Nangabak kasi no, medyo. Gura, tigkang ka. Baka di ka pa nakaigamit ka sa katakal ti kwarta. Pagguduan na rin ito ay 30,000. 30,000? Uy, masit pa kindi ah. Oh, ano ko kwan? Shhh! Mayat man. So nga, no mailiwak kang ka, payat ka atla, no bitinanak ni ma'am. Ano rin no, mapangkamiti, ang ka mag-check-in, no, kayat ka man kakaidan, di, okay lang. Di maibusang ka, okay lang. Sa barit ramam mo, nalalaing ka trumansa ni ma'am. Manong nimi, iti panunot ko, dakas ti mapaspasama. Ngem no kwarta ti pagsasaritaan, huway na. So, tagalak may mayat. Padasak mamit na sulisugan ni Sen. Barbaring kayat na. Natutupan na, di. Dapat dawata. Ipawit ko diya probinsya. Pabintasin mi diya balay mi. Wen, napinas ka balay. Nuwag ka pumot iti na mading pamuspusan na kat baka mauramit lang ti balay mi. Hoy, wag na. Wala igatangak ti. Tricycle ni tatang. Nagapsat ko. Taday pasada. Magura ka. Nuwag ka po iti mading aramid kat baka kat madisgrasya na. Wag na. Iti na minsan manong naming nagsakit ni ma'am kat saan nga rimuar. At damat ni Alex manong nami kat awamit iti imanekwen na. Agpakada ka kini ma'am takwa. Ipaspasyar ka. Ano? Pakada ka kini ma'am, ipaspasyar ka. Di mo kaya susuruan ka ang drive? Hindi, ang joyride. Pamarantan do, check-in. Ngor ka. Alan, ora ka talpas mo trabaho. Ora ka takaluto ka mateng. Sige, pakada ka ni ma'am. Manong name pinalubusan na pati ni Alex kit pinalubusan na. Akuyo kayo nga ron. Wen ma'am. Sige. Makapag-enjoy kayo men. Siniputak nagpadpada na giniduwa manong name naginisam da sa nagkiniday. Ay, manong name sinusuruan na nagpaiso name ni Alex nagmaneho. Alistok mo na nakasusuro. Nagtsurad kami, pinagmaneho na, adalata ti abay ko, dalakuhan, mabising kami, nag-check out kami, mananimi ti makaan, napang kami ti hotel, nangan kami, sa kamanin na kinaan. Naturog kami, sa kamanin rimuhar, nag-jorad kami, sa akong drive ko na, ilalak to ti kwa, kotse, ay, lisensya. Uy, alis to lang dita ti lisensya. Ato amumok dita. Ngayon, awamat sa Sarbina, oray no amumtag maneho, awamat ti kotse. Into no, ited ni ma'am da jay, inkari na kanya ka kotse. Masapol nga dat tumat kotse. Haya? Waan niya, di mo pa sinulusog ni sir. Di nakpampansin. Pakitak pa, tipuon ti barukong ko. Napanakit kinusilapan. Kandi, Hoy, plastar mo tarwatem. Kunahan kanya. Eh, sorry sir. Kasla na kanila akong sulsul-suki. Ipagpakita. No kitain na sa kumita ba't nga. Kindayak sa kadildilan ti bibig ko kat kumusilap. Di na kusunata ka talaga. Sayang, kasunurot nga kakawarta. Ade bagakkan ka. Ngam di mo bagaangan siya tinin mangisorokin ka. Anya? Oh. Dungig ka, tayo bagakkan ka. Nawag? Saan ako ba? Nagkapsat ka na ya? Mo rin o katulong tayo lang, driver, akit katulong ka.
Ay, masapol mo sa renta, tibutek tayo. Ti katulong ken driver, bibmak na, api ko na. Kaya po tadagiti amo na, sudamad lang pabak ng kadakwada, bumak ng ganto, di ko check to. Sa ikanak to man ni ma'am. Padasin ng sang mangtad kanya. Nagatod video mi pabuyak kini sir. Ah, ala, blakam mo ti suna. Baka mo't okay lang kini sir, kapag tapat para naman kadaramin na. Haan na okay. Nalimad ti aramidan ta. So nga delikado no maamuan ni sir, nga relasyon mi. Kasano ko, panakaamu na. Nagipulong ka kini sir. Maawata man tiket ko sa wen. Kabuteng ni ma'am ni sir. Kabuteng mo't ni sir ni ma'am. Agdin na dahil danokan, kus pagarikan. Agbinulgar da, madadahil ti negosyo da. Nagruna, no maamuan ti gobyerno, nga nakandadong nga palpak, nga proyekto da. Sumit lang ay magrekrikat lahat at Pilipinas, kapag kasta mapaspasamak. Agkunsabo mat lang nagito nga kontraktor nga dati gobyerno. Kawan, ikang kuma ni Kastoy, nga opisyal ni Kastoy kontraktor, no, hanang ibaga na, 30% kanya. Iyay. Nagpapadada nga, bumak na. Sige. Padasik to mga ron. Lalaing nga ma. Lalaing nga. Hindi namin sa nakinasaritak manong name ni Sir Lino. Sir? Alam mo na Karen? Kidawag kumamit ka na kayo, sir. Dakay malatnag ko na nga naimas ti luto. Dakay malatnag ko na nga napinas ti labak. Ay, panagdalos ko. Kaya talaga nga naimas ti luto. Sir, no naimas ti luto ti babae, naimas mitsuna. Gaga. Oy. Saan ka nga type? Imot, sir. Ingato yung kumamit ti ko ang sweldo. E bagam gini ma'am mo. Tani ma'am mo, timang susweldo kay ka. Hanga siya. Kadi sir, oy, datatulag mi. Ti susundo akit ni makat si ma. Nga maaglablaba. Di ka duwa kam nga susuldo ni ma'am. Oy, takit driver na. Iso nga siyot pang ibagaam. Sige nga ron, sir. Sir, ramanak mamat di kiti. Magangganan siyam ti kontratam, sir. Kaya nung sawin. Kaya oray, hangas kat mga susweldo kanya, tayo kanak ti bonus. Ano kayat mo, sir? Bonusan kami. Anong bonusan? Kaya mo, kating ka. Sulsugan na kadin loko. Nasing ba dati, oy? Ano ni sir? Sibli Alawan. Mahilig ka. Ngimtsak, mahilig ka tulong. Gagatoyin, ambisyosa. Ano ni sir? Inaramin ko nga road manong name ti plano mi kini Alex. Iti may sangal daw manong name nga rumar ni ma'am. Ma'am? Abay Karen. Nagpindas dati interview kini Alex nga kutse. Apa mo? Api takis numamo. Manadakas mamok si ma'am. Huwag kayak mat kanya ka. Nga, kuam. Amuyamatan kanya. Alistok man nakasasarita. Ay, ma'am. Abe, bagak ka na kayo. Naneta, amuyo ka di nga ibagbaga ni sir? Nga, bamon? Alituloy mo. Umapalak ni Alex.
At ako mamit kotse. Tama mo tag-drive? Amok ma'am. Nakalak pa lisensya ako. Tap nung mamati kayo, napang minalit yung lisensya. Dito yung mamo. Da lisensya ako. Kasano nakasusuro ka? Kasi kasano pa nakalan yung lisensya? Alex, sinusaruan na kini. Sa isupayan tinang ginamedyo lisensya. Nakalisensya ka nga saan nga napan yung GLTO? Imat ma'am, alis to lang data ko naman ni Alex. So kahit ko kumamat ita kotse, no? Naglaing ka, katulong nga di kotse? Aping arod ni Edwin, driver nga di kotse. Kat, anong artiket mo sa isong arod ko nak ma'am, nga ingatom ti sweldo, tamno di igatang mo ti kotse. Tayo doon nagbakasyon at kay probinsya, siyempre nakakotse to. Puhunan ba't nakatulong ang nakakotse ang kawid? Sa may sa, ingatong ti soldok ma'am, tapno takdakkel ti patulod ko sa di probinsya, tapno makabalay kam tinapintas, kaya na gumatang kami iti bukod binga talon. Natalunan din tatang ko. Uno saan, nagdi kaapsat ko, sa kaysa tricycle ngay pasada. Kung saan, at pagpuunan ninanan ko ang negosyo. Tapos bumak lang kami mata. Hindi kahit mo sa Gabo lang, di ba nagkatulong mo? Kahit bumak nang kayo? Kita nga mali, ma'am. Kontraktor mo, di kita amo mi. Kasi laki ni Alex. Ado ka nun ti impapawit na di probinsya. Agkuyak kam to ko mga bakasyon kat nagkumboy kami sa gaysa kam ti kotse. Ambisyosa ka. Naon na ibagam. Adaywan ako. Adabay nas kang ibagak, ma'am. Mga manata? Among ka di, ma'am, nga, na imas ti lutok ng tisika. Among matkat, anong gutak? Datat ko na ni sir. Nalalaingak ngagluto, na imas ti lutok ng tisika, ma'am. Ano ka na mo sawin? Kadati bagbaga ni sir. Ano, lalaki ako ma. I win. Into at takot sa akon. Kada kayong lisensya akon. Baka alam na tumot ni sir nga driver. At tabi baga ni sir, ma'am. Na pinpetas ka no pwede pa nagdalus ko. Nimitis ka. Nga dahil ako maturumbeng. Gapo na. Tapos yung atom di swaldok, ma'am. So nga atom di swaldok, ma'am. Kamutan na laing ang dalos. Na imas niluto. Datalan ti ka po na? Adapi, ma'am. Nalalaing ak kanupay iti romansang imitis ka. Hala? Nalalaing ka ti romansang imsyak? Kuno ni sir mo? Haan, ma'am? Saan isyot ng iba ka? Kasi ito karot? Ti driver mo, ma'am. Kahit mo gusto ma'am. Nalalaing kang ni ma'am ko na na. Mawaling kontumit nga ka, ma'am. Istorya na ito kini, sir. Agura ka. Ape, ma'am. Anak kahit mong amaris, nga halaan nga. Anak nga brand, kahit mong halaan nga kotse. Color red. Honda Civic, ma'am. O sige. Magkita to. Basta, may papakita sir mo, ha? Magura ka. Loko din nga, Alex, ha? Api nga tinutupad na ka. Nukasta ka nung mga mabiting king ka, ma'am. Tsak di umayan na hanga mabiting kan siya. Sige. No kahit mo't kotse. No kahit mo ipawitan na kita naganak ka sa probinsya. Agunay ka lang kanya. Nagaroon na kita dakil tinaanak ng proyekto. Ila? Basta, awan, ma'am, no problem. Nagkinkin na tawag kami ni Alex manong name. Okay, dam? Alex, agyaman na keng ka. Agyaman na, kadgabuta,
agkakotseak tumaten. Sige, previewan ka, romansain ka ti gusto, tayo permi nga magustom di romansa. May maguri ka, Alex. Seryoso ka kanya? Pasensya ka na. Saan ka seryoso ka? Pag ipagsak lang, mapitinak ka ni ma'am. Ngayon nalalayin ka nga talaga ti romansa siya. Naimimas ka ni Misuna. Kaya na ito na imas ti luto. Dito lang na din kami kahit aramanan ni Sir. Hana ka no tipot katulong. Ang abale. Imbag lagi din ti insuro at ti pamayat. Tapno, hagtong palatan ni ma'am. Ket kas iti ka rin ni ma'am manong name ito saan nga maamuan ti asawa na iti mapaspasamak kadakwada kini Edwin. No tumawat ak ma'am, tayo maigatang ti tricycle. Mano aya? Imbagak ti may isang tricycle ket talo. Ay, hapo. Ala na ma'am, imbas nga kasino, mitan mo lang kanya. Tapno, hanga ma'am amuan ni sa tikwa. Loko ka? Si kapay lang ti katulong makaigab ti bilyon. Kuno ma'am, basin lang yung gadeta. Kuna ni Alex nga ipustam ka no nga pag maminsa ka no ipustam ti 10 million yung kasino. Ditad mo kanya ti 10 million. Para jabalay may tricycle. Ora tadamat ko sa'yo. Ngintan mo kanya. Ngano kasta nga awan to bra ko nga nakagjujuray do. Sige. O rin. Takla kaming hayat nga mamuan. Asawak na ito eh. Blackmailan na. Ito na minsan manong name nga nagka-cellphone ako. Dapat yung cellphone ni Jebak probinsya. Tinawagan na ni tata. Karen, Tang, nakilan di balay tayo. Ato di kini mas daw. Sa dasang etarian nga nagatang kong taga. Damatin tricycle di kita makamsat mo. Damatin puunan ni nanang mo. Ket, wow, kung na yung agyaman kayo. Anak, tarabahom dita. Api nga, kasi tikado na may pauit mo. Ang kwartatamit la reta. Ini kahit mo so, kwartamit lang tumili reta. Aga po iti tax na may bayadan na tumili. Ini kahit mo so. Dagiti amo kadagpadpada nga kontraktor. Kahit nga dakas romamantayment. Kasi kung mga inikanda ka. Wais, kinawais da ito tatang. Nakirelasyon ka di among nga lalaki? Saan? Tinag-type, katulong nga. Apay ko ma-type na, katulong nga lang, katadok kwarta na, makagatang pa ti artista. Ano nga rin na pasamak? Ano nga salud-sudin pa itang? Basta, mabutay nga. No saan nga nagkapoy, nasayat nga, ti kwarta, ang mga makarma tayo. Tang, saan tayo nga dati nagbasbasol? Suda at makarma. Wala nga, tangaw pagdanagan nyo. Ora daddanin ko po tadandanin pa nag-awid ko. Agawid ako nga dekotse. Naging ka mo nung name nga nagkatrubulen dagiti mabaspasama. May bulbulgaran manong name ti kaado dagiti substandard nga project tinaduma-duma kontrakto na pakiramanan dagiti agasawa. Dagiti ghost project manong. Aging ka manong name nga narugyanan ti investigasyon. Imo na manong name ni Alex nga nagpukaw. Tinawag. Alex, mo. Gawid ako. Nagawid ka ba tayo? Hala? Ipalod na dagiti amo ta. Baka panawan na data nga balay. Baka guyodin ng gobyerno. Alex, nagkari ka kanyak. Nagkari, ka seryoso ka. Ulit kaado ka matin. Kagyaman ka gini, insuro ka.
pumanaw ka ditahan. Pagkatakamot lang ginanasima. Baka ginanasima, timabati dita. Pumanaw ka. Ang mga niramraman na kaloko. Ang mga nupatit ako, simkid ko yun, dinda. Bagadi amo ta. Nga, kwarta di gobyerno pa. Dating gatang dit ko, sem. So kung pumanaw ka tan. Basta karoon tinaramid ko, manong name. Kahit siyempre, nakakudse ako na. Nga nagpa-provinsya. Kinanda, awit ko pa yung anong name dinoblek. Itay man libro di bangko. Medyo nakaorno ka talaga. Hindi sumangpatak manong name dito lugar mi. Kaslasan nga mamati. Kapatin era na nga awan klase, awan opisina, Sabado, awan trabaho. Manong name maribong mungda. Oh, Karen. Awan siya. Opo, nagpintas ka. Nagpintas na ko sa ano kaya dyan? Sarabo? Ay, nasarabo. Kaya gumatang ka na. Manot kaya dyan? Sagsagaribo, sagpa-500 kayo. Ha? Nakalam ko ba? Psst, awanan ti ado pa yung tagarin o kaya dyan sarabo. Kaya dyan sagaribo, no? Sa 5 gasot. Nakita manood ah. Ay, kaya. Sa 5 gasot, dati ang kanya kita. Kalikis mo. Magintar kayo. No, kayo. Tara manood yung mga. Gusto ko rin ayat na naman. Yung saan yung bagbaga ah? Ala, baka fake mo na to eh. Ngayon ka bang pagkita no fake? Bahala kayo. No pag-arup yung fake. Nag-uumong kami matin ka na giti. Kaabsat ko manong name basta matatatang kilinanan. Anak, saan ta ka na mataksan? Di ka igbatpadlaw ah? Anak kami timbagayo? Kanagiti tao? Awan pa itin sungmat mi. Ngam di mi imbagbaga nga ti amom kat kontraktor. Good. Kasto langin pagparangan tayo tatang nanang ken kakabsat ko. Nalimed nga nangabakak iti jackpot iti loto. Kasta? Aduman di kiti mga abak ti loto, handi bagbaga nga nangabak da. Ngayon pagparangan ti langin na kasta. Taan niya ko mga orti baga tayo. Nakakutsaya akon, at tricycle di kakabsat ko, nakagatangit sa ngektaringan ka, nakabalay di kastoy. So nga, pagparangan tayo, nga nangabakak iti loto. Ngamanak, dito ito nga tama karma. Nanang, ikatay nyo dito nga dati panuodyo. Ti kwarta, oraan niya man tinaggapuan na, tinasken, kadya pa kausaran na. So, di kita agar aramid ti kasta. Ti usos sa pangsusaran, damat isugsugal. Inahan damat isugal. Gatang tayo matidaga, nga para karat tayo. Balay, lugan, pagnegosyo. Ang mga metno, gaganda na, natapos na ito eh. Aramanan tayo. Dato ikat kawa, blessing para kanya kat blessing. Ano ang tinatamitan? Handa ka nga takamatan ni kita amo. Hanan. Awan tiro nga pagkamatan na kanya. At ako tsek, ituloy ko tagbasa. Kinuwari na kayo kakapsat ko nung kayo ito agbasa. At ang pagbasa, ang pagtanakan nyo. Kaya naglawat na talon. Pagkapon ti pagpabasa tayo ka, nagiti kakapsat ko. Siya ko nasulok tagbasa. Magpabasa ti bagi ko. Kaya adamat ng ko si nanang, di pataklan tayo deta. Nanang, blessing sigitoy. Sud ka po na, ngay katenyutan niya man na panagdanagyo. Basta ti ibagayo, nangabakak itiloto. Paraging kakadagitoy, manon naimikit nagtali na ed, tisang hektarya nga talon, at talunan pa ilang ni tatang, aging kakaditoy, tarapig sapay laing. Irin to, tarig di kakapsat ko, manon naimi imununada nagkaasawa, ngayon nagpatingga na butlata, iti tricycle driver. Tadi dapat kinayat manong nemi tinagbasa, siyak at tinagbasa. Nagradwarak, manong nemi, kahit nangastrekak, iti may sa kumpanya, mga opisina. At napalaing manong nemi, dito yung Honda Civic na kotsek na makalaglag ipak kini Ma'am Olive.
Ngayon mustada nga tamot itan. Diyan mo, no, si babalod na pailaing mo, no, nawayawayan dan. Adamaten asawak manong nemi ket ti asawak. Nagtalined ken kuha na nga nangapakak ti loto. Ket gapo, tadamat mabalin na, gapo ta napinas mi ti trabahok, nasaliwan mo at tinagapon nga pamilya ti asawak, nakabalay kami met ti takkel, manong nemi, nga naggudwaan mi ti kastus. Adaan kami ti talong anak manong. Ninanang nagprogreso ti negosyo na, kahit duwada kinitatang tagtintinulong iti negosyo ken kastamaten iti yataltalon. Ti negosyo naman no, agatang kadagitay produkto digiti manalon ken naglakumet kadagiti kasapulan digiti manalon. Dahito nga ron ti pagkasaritak manong nemi kadagyaman naglauna iti anus mo nang ibasa kalpasan nga inak insend ken ka ti detalyena through your messenger ket sabi ko ma danay batik nga adal liwliwakin pagsarmingan ti biag kadito yung istorya tuwing dagyamang nga pagayam mo Karen yawn ti katulong ken ti driver kumusta nga tamot ita nga road ni Alex di mo na naibaga siga bimak nang katamat no si mayat matibiyag na